guys and welcome back to our channel. So ayan, in tonight's video, ililipat ko na dito yung aking mga makeup sa ating mini vanity kasi aayusin ko na tong aking table dito. Dito ko na isa-set up yung laptop ko para every time lagi akong ready kasi medyo nahihirapan ako kasi wala akong laptop table. And ayan, kinalas ko pala guys yung aking ring light. Ayan, kasi hindi ko siya masyadong nagagamit ngayon. Ayan, dahil wala naman tayong mga beauty video, so hindi ko siya masyadong nagagamit. And, ayan, lipat na natin. Tulungan niyo ako. So guys, ayan. Sana nakikita niyo ako. Pero ito yung first natin ilalagay. Ito guys is yung mga palette ko. Siguro yung mga eyeshadow palette. Dito ko sila ilalagay sa second na box. Kasi kasya naman siya dito. Oh, medyo malaki palette. Ayun, kasya siya. Kunti lang naman guys yung eyeshadow natin. So sa second, dito ko na siya sa second
Ayan, ito na siya. Unahin natin dito. Ito ay Cutics nail polish. Ayan. Wala akong alam kung ano ilalagay ko dito. Pero ayan, nail polish. Dito naman sa kabilang, sa baba niya is ito yung mga facial cream ko na ginagamit. Ayan, sunblock, moisturizer, and moisturizer. Ito yung super effective guys sa acne. Acne wipe out. Ayan, maganda siya. And ayan, favorite ko na eye white aqua moisturizer. Ito naman yung cream. Ito yun, ayan, Beauty Volt. Ayan, ito yung whitening cream nila. Ito yung gamit ko. And then, Claire's. Ayan. Tapos, sa baba naman yan, tanggalin muna natin kasi ito yung brushes ko, nilagay ko dyan. Sa baba naman guys is mga mist and toner. Tapos, ayan. Ayan, ito hindi ko pa tinatapon pero wala na tong laman. Display ko lang. Ayan. Then, ito guys, maganda din to, yung Rose Water Facial Toner. Beauty Mist by Ann Klutz. Ayan, ito naman ay Tiger Balm kasi sakitin yung ulo ko and katawan. Ayan, hindi ko alam kung bakit pero ayan, Tiger Balm, lakas makatanda. Sa baba naman guys is ayan, ito yung Bentonite na Healing Clay. Lux Organic. And then Clinique, ano ba to? Ayan, Moisturizing Lotion. Ito naman is retinol. Tataas ko si retinol ha kasi lagi ko siyang ginagamit. Tapos ito yung toner ng Beauty Volt, wala na siyang laman. Paubos na. Serum, wala na din yung laman. Itinatabi ko lang siya kasi meron akong gagawing review and hindi ko pa siya napapakita. So, ayan. And then, ayan. Dito ko na lang papatong yung aking brushes. Ayan. Dito tayo guys sa drawer. Sa salamin pala guys, ayan, phone yung gamit ko. Ayan, yung tinabi ko dito is ito, ayan. Puro pang eye essential to. Eyeliner, mascara, ayan. Then, yung aking mga egg na sponge. Dito tayo sa first drawer. Sa first drawer guys, makikita nyo, yung aking mga foundation, setting powder, compact na powder, ayan, nandiyan siya lahat. Ayan, dito sa side na to, ayan. Yung foundation, ayan. Compact powder, setting powder, ayan. Dito naman, ayan, meron dito magnetic eyelashes. Ayan, meron akong mga primer. And then, pangkilay yung side na to. Ito naman ay, ano ba to? Dalawa lang pala yung gamit kong concealer. Ayan, e.l.f. and Sassy Lady. Ito maganda yung concealer ni Sassy Lady. Sobrang full coverage. And then, primer ulit dito sa kabila. Dito sa gitna. Ayan. Yung nasa ilalim guys is yung aking favorite bronzer. Ayan. Yan lang siya dyan. Lock natin. Dito na tayo sa first drawer. First drawer. Ayan. Tadan! Lipstick and anong tawag dito? Lip tints. Ayan. Lipstick and lip tints to. Tsaka lip balm. Second drawer naman is eyes. Hindi ko alam ba't dito ko to sinama. Pero pang mata kasi. So, ayan. Eto, meron ako ditong mga eyeshadow. Sobrang dami nito guys. Ayan. Patong-patong na sila dyan. Ayan, e.l.f. Ano ba to? Eto, mahal to eh. Parang nasa 2.5 yata yung eyeshadow na to. So, ayan. Mga single shadow. Ayan siya. Then, sa third drawer naman, ayan, may eyeshadow pa din tayo. Eyeshadow pa din. Tapos, ayan, mga blush na to guys. Mga blush on ko na to. Blush and bronzer. Ayan siya. So, yan guys. Medyo madami tayong blush on kasi alam nyo naman, ako ay maputla. Hindi ako namumula. So, ayan. Ito yung favorite ko guys na kikiris na sinasabi ko kanina. Wala na akong makitang ganito. So, sad. So, yun lang guys. Yan na yung nilagay ko sa ating vanity. Saan ba ito nilagay kanina? Sa eyeshadow ko sinama. So, yun lang guys. Ayan, naayos na natin yung aking mini vanity area. Kasi ayan, ginawa ko na yung parang lagayan ko siya ng laptop. Para every time na may gagawin ako or mag-e-edit, mag-a-upload, ayun, dun ko na lang siya gagawin. Ayun, para hindi masyadong makalat, no? So, pinaghiwalay ko na sila. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Please like this video and subscribe to my channel. Bye!